Another day, another pulutan. Charot, kakain tayo ng ata-ata, pamigat. Yung sinasabi nilang with taki-taki daw, alright. Sasamahan pa natin yan ng special sinanglaw na pampagout. At meron din tayong adobong tuyo. Perfect combination para sa pang-umagahan ng solid Ilocano. Kung ganito lang yung breakfast parati, gaganahan ka talagang kumain eh. Yan ata-ata, papait lang yan tsaka sibuyas mga kapulutan. With taki-taki. Sheesh, napakasarap niyan. Pulang-pula yung karne, kita nyo naman, fresh na fresh yan mga kapulutan. Solid pamigat talaga, Ilocano datoy mga kapulutan. Pasintabi para sa mga hindi kumakain ng ata-ata dyan or itong kilawin na karne ng baka. At sa mga gustong makatikim nitong ata-ata, pumunta lang kayo dito sa La Union. Maraming ata-ata, maraming sinanglaw, mga solid na putahing Ilocano talaga. Kung may hangover ka nga tapos ito yung breakfast mo, mauunawan ka talaga boy. Solid na solid, alright. Shoutout pala sa Yanig and Martinez family from Laglag, Bacnotan. Pati na rin kay Kapulutan Amado from Burgos, Ilocos Norte. Shoutout rin kay Kapulutan Lester Jones from Tubao, La Union. Alright. At sa mga gustong magpa-shoutout next video, mag-comment lang kayo. At kung nag-enjoy kayo sa mga videos natin, pa-like, comment, share naman, and follow us for more videos. Alright.